Magandang araw po sa mga katuto, sa mga Uragon, Taxi Uragon po. Subscribe po. Gusto kong pag-usapan natin dito yung tungkol dito sa Makati, yung taas ng kanilang penalty. Kaya alam nyo ba na dito sa Makati 50% a day pag hindi mo natubos yung iyong lisensya, yung violation, ganon dito kamahal. Kaya kawawa ka dito pag medyo bago-baguhan kang driver dito sa Makati. Karamihan dito one way. Siguradong mauhuli ka dito. Walang patawa dito. Wala ritong galing-galing kang probinsya. Sasabihin mo galing kang probinsya. Ay wala dito niyan. Ito ang ganito kami sa Makati. Kaya natalo yung matandang Binay eh. Dahil hindi naman pala ganun sa Makati. Dito lang sa Makati ang sobrang mahal. Alam mo yun? Kaya kung magpapuli kayo guys, huwag kayo dito sa Makati. Kasi dito sa Makati, yung loading nyo 800. Mas okay pa nga yung reckless, 500 lang eh. Sa MMDA, okay, mas mura. Pero kahit na mura, huwag rin kayo pa magbabayulit ng batas. Yung sumunod tayo sa batas. Kaya siguro ginawa ng Makati na mahala ng kanilang violation. Siyempre siguro para matuto na rin ng mga driver. Ang problema kasi, kung hindi ka naman isang taxi driver, ikaw ay mapapasya lang ng Makati, wala. Kawawa ka dito. Hindi po pwedeng kakamot-kamot ka ng ulo dito. Kaya binabalaan ko yung mga baguhang driver bago mapunta ng Makati, mag-seminar muna kayo, magsakay-sakay muna kayo ng taxi para malaman nyo kung saan ang one way, kung magwe-waste naman kayo, ay ililigaw kayo. Sinitiyak ko sa inyo. Kasi may mga binago na ditong kalye. Yan ang masaklap dito. Kaya bago kayo mag-drive ng Makati, dito sa loob lang ng Ayala, dito mahigpit. Hindi ka pwedeng lalagpas dito sa kanilang mga yellow box. Sigurado ka. Dito na uso yung no right turn in red signal. Dito rin sa Makati yan. Kaya kawawa kapag baguhang driver dito. Bibigyan ko lang kasi ng tip yung mga baguhang driver. Pero yung mga matatagal na nagda-drive, alam na nila tong Makati. Sigurado yan. Pero yung mga baguhan, yun. Doon sila mga ngamuti. Dito ako ngayon sa Glorieta, nakapila. Ayan na. Yan yung Glorieta, yung pinasok ni Trillanes. Ayan, no? Diyan yata nagnakaw ng kutsara si Trillanes eh.
Saka yung mga baguang driver nga pala guys ha, bawal kayo pumasok sa yellow lane sa EDSA. May bago silang batas ngayon. Pati kami mga taxi hindi na kami makapasok. Talagang ang bus lang talaga. Kaya kung ako sa inyo, yung mga magdadrive ng kotse, kung galing lang naman kayo ng Fairview, wag na kayo magdala ng kotse. Mag-bus na lang kayo. Napakabilis na. Wala nang harang. May harang yung yellow box. Wala nang ibang nakakapasok. Yun ang payo ko sa inyo sa mga magdadala pa ng sasakyan. Sa katulong nyo na rin para hindi na sumikip yung kalye. Mag-bus na lang kayo. Okay naman eh. Mabilis pa. Kasi kung magkokotse kayo, may ipit lang kayo. May ipit kayo dito sa EDSA. Dahil halo-halo na taxi, kotse, lahat na private. Nandito sa right side. Yung bus nasa left side. So, ganun guys. Bago kayo mag-drive sa Makati, konting seminar muna sa mga taxi driver. Konting sakay-sakay muna kayo, tanong-tanong muna kayo. Yung mga baguhan lang ha. Matatagal na siguro, alam na nila yan. Okay guys. Ako, may pasero na ako. Bye-bye.